4 to 5 minutes bago mag-live si Sir Will Lipat. Please pakisupport po naman ninyo ang aking YouTube channel, lalong-lalong po kay Sir Will Lipat at sa aking lahat ng ka-team member. Ayan, si Sis G. Franco, First Official Channel, Marberanya, Dong Tigidong, Kuya Jer, Ate Jo, Joan Wangnig, si Cutie, si Sis Lilia, sino pa? Darren Dobson, Chris, hindi ko masyadong ano kasi yung iba yung mga ano nila. Si Heraldo, yun, ano namin sa kasi Sir Ed, Kalingap Ed Ella, ayan, lalong po kasi Sir Will Lipat. Thank you po. Ngayon po magsa-silent live ulit ako, iwan ko muna ang cellphone ko dito sa tindahan. Baka ano dito muna kasi baka pupunta yung apo ko dito. Ayan. Try ko mamata, never ko pinatry na ko. Gas ko din. Ano po di, at ano yung sudah bagay dati rabi bagay masih ang si karba. Pag na mo.
di 30 eh. Ayan.
Good morning, everyone.
Opo. Kaya natin, pagpas yan. Pagka na nakarin labas. Labas. Kaya nakaikian ang nakakaikian ko. Kaya mag-ibig ang nakakaikian ko. Sige, nga sa lang ko. Kaya pagkakaroon ko rin. Baka tadi, ikaw masuk, kaya hindi ka hindi, buka. Ikaw masuk, sampai di sana, pati yung mata na, goya. Natakot kay anak na, anak na. Malapit na uwi mo. Oo po, nakakaloon ko. Malapit na, no? Opo. At suksukot tayo ka no. Ito rin, mapapay mo din. Di mama mo nakaringan. Suksuk na ni Maymay. Pwede urayin yung basiton. Mabitan niya ang alkuan. Mabitan niya ang sukat. Ha? Oh, hindi, mabitan ang sukat. Ha? Ha? Ah, ituludan ko ka nun. Ituludan ko ka nun. Bye-bye. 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 Bye-bye.
Tulong. Ay, ito lumitin. Oo, Nanti kayo ante. Saya akan tiada itu na. Lepas kumot, pinanggawin lepas kumot. Dahil pero, alangan naman ang timawari ko kanya yung Pasko. ay, don't worry. Ay, Nagkala ka man. Unaga pa iyan dako na nag adi ko no dako ano pang kay Nagkatakbo. Hintay na isa. Awi na sa sa Yutin po na kayo, yutin po. ay mi di ko Ulo lang ako, nagtakyan na na. Paano ko na? kayo kay agwa ante kayo kayo pa di ano guys Nagiging ka dyan, napesa di kalman. Jadi udah ka na ibigay ay kayo. tayo Pag mayroon lang niya, ay lagi lang ang pintero. Nakakasusunod yung ganda. bisan rupi kan na kaysan Nakakasusunod nila na. nung di na duman ako pag na kaya ang rili ka kaya isa ako na Kaya ba yung kukuan ay na agi mate para pinimiyo ulo sa mga ko na sa hindi nyo rekomend nila natin na sa ulit ko na diyan mo na pa dito ko pumasok ko gabi ko di anak mo dati nga kamana kan ko ano na ko ito na sa kanila natin nakalapit na kanila na diyan mo mo ko dati ko tagal sa pansin ndo takbul ko kung bisikleta sa mga Iso din po na kano nila. wala ka ni tatay magkusulim ako niya sa akin ano lang sinundo talaga pati na archi o ba kaya sinundo lang ganyan Nakunta niya, baka Ay, mali. ko sa pinatay. Wala ba ta problema lang.
lugaw maan. Lugaw ka na ka. Hello guys! Ayan. Ala. Ayan. Bye-bye na po sa inyong lahat.